Last one. Kaya nag-shoutout pala, Team Journey. Ayan. Parang maano lang kasi maaraw siya, guys. Pero hindi ako ganyan kaputi, guys. Grabe. Grabe. Ang araw kasi, ang araw niya kasi wala pa akong ilaw. So, maaraw lang siya, guys. Sorry naman. Sorry. Sinasadya. Ayan siya, guys. So, ipaharap natin. Ayan. Kalilipat ko kasi dito, guys. So, ayun. Medyo itong mga nakaraang mga araw, naging busy ako. Busy-busyhan ang peg. Dahil nga, lumipat ako dito sa bagong tirahan ko. Nung kadarating ko kasi dito, tumira muna ako sa employer ko ng isang buwan. Tapos nung dumating yung amo kong lalaki doon, lumarga na ako. Ayan. So, titignan natin. Tignan natin, guys. Pero, lahat naman siguro tayo alam mo. Tapos, meron na siya. Ayun, kanina pumunta ako bumili ng yung patakip niya. Para pag may mga tumatalon-talon mo sa mga pinapainit mo, ganyan. So, at least guys, tawag nito, at least tatalon-talon lahat doon. Hindi siya mabilis na mag-iwan. Ayan, so yung plate niya. Ito yung plate niya sa loob, guys. Ayan. Tapos, itanan mo lang siya. Bale, ito. Ipapakita ko sa inyo, guys. Ayan, pwede siyang pagpaanohan ng popcorn, ng potato. Pwede rin sa pizza, sa soup, or sa mga inumin, ganyan, sa mga dinner plate, mga fresh na vegetable, ganyan. Lagi din namin nilalagay kasi yung alaga ko minsan gusto niya yung corn, and mas maganda kasi yung bagong luto. Tapos, mas matamis siya. So, ang ginagawa na lang namin, siniset na lang namin siya sa fresh vegetable. Or defrost. Defrost, hindi ko masyadong ginagamit din naman ito. So, ayun guys, ipapower mo lang siya. And then, start guys. Bawat press mo dito guys, dito, bawat press mo dyan, 30 seconds siya. So, pag 2 press ka, magiging 1 minute lang siya. Okay? So, ayan guys. Dito naman, ayan, isa lang naman yung plug niya guys. Ayan, ito lang naman. Ano yan? Ayan. Ayan. So, ayan na. Ayan na. Ayan. Thank you so much guys sa inyo pong panonood. Ayan. Dito kasi guys, mabilis lumamig yung pagkain. So, minsan pag nasanay ka na medyo laging warm yung pagkain mo, ganun. Sa atin sa Pilipinas,
inuulit natin niluluto, diba? I mean, nire-reheat natin gamit yung stove, ganyan. Dito, madalas ganito yung ginagamit nila. Pero, syempre, mas safe pa rin. I mean, mas healthy pa rin yun. I mean, hindi siya totally healthy kasi as much as we can, iwasan natin na laging nire-reheat ang pagkain. Dahil mawawala yung sustansya niya, guys. Kaya, ayan guys. Thank you so much, guys. Thank you for watching. Bye! Ayan guys, so sinaksak ko na siya. Ayan, then, ayan, so nagkailaw na siya. So, try natin. Kunyari na. Yes. Start. Kahit na huwag ka nang mag-ano ng menu na. Andan na. Pag-cancel mo naman.